Hello po mga kababayan, kamusta po kayong lahat? And once again, welcome back to another episode of Simply Talkies Vlog. Pag-usapan natin mga kababayan yung mga ito uh, po, magandang balita no, uh, sa kadiwa sa infrastruktura, at yung ginagawa pong paglalako ng pangulo sa ating bansa para mga lakal yung mga foreign investors no? So tatlong article po meron tayo ngayon. Pero bago po tayo magpapatuloy, tayo po ay magbibigay pugay at pasalamat sa lahat ng ating channel members, followers, subscribers, nag like at nagsi ng ating mga videos sa mga nagbi replay, nagsi ng kanilang blessings through super chat, super stickers and super thanks sa mga umaattend o kasama nating regular sa ating video premiere at ganun din po sa live streaming. No? Napakaganda po ng ating live streaming. Very engaging kayo. No? And you also adhere to the, yung mga sinasabi ng inyong host na ako yun. <laughs> Shout out po sa ating mga OFWs, sa men and women in uniform, sa mga frontliners, sa mga guro. kay Elora, kay, kay Tita Aurora, sa buong bayan ng Palawan, Sambales Norte, sa Islands of Visayas and sa Mindanao except sa Davao City eh, pag nagbago ang pamunuan ng Davao City eh, masasama na po kayo sa shoutout <laughs> also kung maaari po uh, pakisuportahan niyo po ang ating second channel Tokis Virador uh, ayan po uh, ang content niyan ganun din komento, reaksyon at uh, balitaktakan sa politika pero maiksing videos lang po yan no Uh, tayo lang po ay nasa loob ng kotse o kaya tayo po ay nandyan sa labas-labas, walang magawa. <laughs> okay, meron na po tayong 77 uh, subscribers. Sana maka-100 para makapag-live streaming din tayo dyan. <laughs> Kung inyo lang pong mamarapatin. Okay, so shout out din kay Suset, Maritel, Miyu, Ati Mighty uh, Atibet M, kay Hatori, kay Carclea, si Ilocana ka si May Dones na rin, sama nyo na. <laughs> At sa iba pa, no, na hindi na natin ma mabanggit lahat kasi um, -abot na po tayo ng 56,000 subscribers. Okay, so unahin po natin ito para hindi po tayo mapatagal. Ano? Ma-exceed na lang ang mga videos natin since tayo naman po ay nagla-live streaming. No? So, ibalita ko lang sa inyo yung na na natin ito sa ating live streaming pero gusto ko mabigyan kayo ng details no at hindi po tayo magpi-fake news doon lang po tayo sa national issues national concerns and to the uh, projects of our administration no uh, ito pong simple toki sa tokis birador ay pro admin po pero magiging pair po tayo okay so unahin natin ito no no limit in buying walang limit sa pagbili ano yon 41 kadiwa ng Pangulo Centers to sell 43 pesos per kilo of rice. So, walang limit. Bumili kayo. Bilhin nyo siguro isang sako pero kikiluhin. <laughs> Magkano ba? 50 kilos of rice? O, times 43. Ilan yan? O, so, 150. O, so, mga nasa 3,000. Tama po ba? O, 3,000 uh, no, 2,150. O, ayan. Isang Uh, sako ng bigas, 50 kilograms. Tama nyo, nagkakamali ako ah. kasi dito by pounds eh. <laughs> by pounds po yan, 25, 25 ba na kamalaki. Karkle may dons. di ko maalala eh no. O, ito po ang nilalaman ng balita na yan. Starting Friday, o, ngayon po sa ating bansang Pilipinas, A total of 41 kadiwa ng Pangulo Centers will sell well-milled rice, Ah, uh, well-milled rice maayos-ayos 'yan at 43 pesos per kilo as part of the Department of Agriculture Rice for All program an agency officials announced. The DA currently has a total of 20 Kadiwa ng Pangulo centers. Starting tomorrow we, we will be selling 43 pesos of kilos of rice uh, for Rice for All program. We will be adding 21 new additional sites beginning tomorrow. Uh -huh. Eh, siyempre, aga agahan nyo na. Ayan po ang sabi ni Arnel Di Mesa, spokesperson ng DA. No limit ang pagbibenta. Ha? Huh? Kung gusto mong bumili ng 30 kilos, pwede. No limit. O, oh, ayan daw po. Eh, di gawin mo ng 50 kilos. <laughs> 2,150. Uh, di ba? Tama, mali. Oh, kasi 20. 50 times 3. 150. O, plus 5 times 40. O, oh, 200. Eh. di 2,150. Mesa attributed the lower, price, lower rice price to the decline in global rice prices. Ganun ba yon? Eh, ba't lang mahal pa rin dito? <laughs> India, the number one exporter of grain, recently allowed white rice exports, which boosted... Ah, kaya naman pala, tumulong ang India. Very good, India. Okay. Earlier, the DA sold 45 pesos per kilo of rice at the ng Pangulo Center. The Rice for All program is spearheaded by FTI o Yung Food Terminals Incorporated, offers well-milled rice at various Kadiwa ng Pangulo for 45 pesos. In a statement by Agrarian Republic uh, Agraria Agriculture Secretary uh, Tiro Lawner, hmm, nabubulol ako, said the DA's vision is to lower the price of this stable food under the Rice for All program to the most affordable level possible. Eh, sana makamit nyo na po yung pangarap ng Pangulo na 20 pesos per kilo ng bigas para po tumigil na itong mga walang hiyang mga didilis na ito. No? O, pag, ano kaya ang gagawin natin, mga kababayan? Kayo nga po, kayo pong manunood nitong video na to, magkomento po kayo dyan, whether sa premiere o sa comment section. Ano po ang maaara nating magawa dito sa mga naysayer ng Pangulo tungkol sa 20 pesos per, per kilo ng bigas. Ano po ang gagawin natin pag ito po ay nangyari? Eh pag hindi nangyari, ano gagawin sa atin? Eh di wala. <laughs> Nagawa na nila eh. Di ba? Tinutuya na tayo eh. Binabalahura na ang Pangulo natin. O tayo naman ang babawi. Pag nangyari, ano gagawin natin? Di ba, Elora? Ano gagawin natin, Suset? Miyu, Maite, oh Maite. Ate Maite, bastos kang ading ka. <laughs> Walang kang respeto sa matanda. <laughs> Ate Maite, magkaisa. <laughs> Rice sold under this program will be accessible to more consumers thanks to our planned expansion of the Kadiwa network. Okay, ito ang problema, ito ang catch. Not available at ordinary Kadiwa Stores. Ah! Alakoy. Huh? Not available at Kadiwa. Oh, so hindi daw po ito available sa ordinaryong Kadiwa. Kundi dapat yung Kadiwa, Kadiwa ng Pangulo. Kailangan siguro nakalagay, Kadiwa ng Pangulo. O oh, kayo po dyan, nasa Bansang Pilipinas, dalawa po ba yan? <laughs> Ako naguguluan din eh. Akala ko lahat ng kadiwa nakalagay kadiwa ng Pangulo. Eh yung pala, meron lang palang ordinaryong kadiwa. So itong 43 pesos per kilo ng bigas na well-milled rice ay available lamang sa 41 kadiwa ng Pangulo Store. Kailangan ng Pangulo. Kailangan yung kadiwa center, hindi lang kadiwa. Kailangan may kadiwa ng Pangulo. Tanongin nyo, eto po ba yung kadiwa ng Pangulo? Hindi, o bye babay. Ah. oh, ito ah, eto ang sabi ni Dimesa. He noted that the ordinary Kadiwa stores offer more expensive price as they base it on their pricing to their soup. Ah, ganun po ba? Oh, paalala, dapat Kadiwa ng Pangulo yung kantang Kadiwa ng Pangulo. Pag hindi niyo naririnig yung awit na yun sa Kadiwa, ay okay pumunta. Hindi yun sa Pangulo eh alang niya. Bakit niyo na lang gawing lahat? Sa bagay, ito palang mga kadiwa stores na ordinary eh may mga supplier sila. Siguro ito, naalala nyo, kasi ito ay sponsored ng FTI, no? yung Food Terminals Incorporated, so therefore, mas mababa. O, okay? Mababa na siguro dalawang piso. Uy, dalawang piso, pambili na ng ice candy yan, di ba? O ice yellow. Ganyan ang pustahan namin no, sa basketball eh. Iyong <laughs> ordinaryong kadiwa, ay may binebentang bigas din pero hindi yung 29 at 43. Oh, the 29 per kilo price is being sold to vulnerable groups which include sino yung mga kasama sa vulnerable groups? Senior citizens, PWDs, solo parents, and beneficiaries of poor peace. Oh, so 29 bilang pala. Paano nyo papatunayan kayo ay kabilang sa vulnerable groups? Eh, four-piece po ako. O, ano, eh, sabi na yan. Huwag, ah, ito, ito na lang. Huwag ng four-piece. PWD. Walang ID. Paano ka naging PWD? Eh, yung patotoy ko po, PWD na. <laughs> Joke lang! Teaser-teaser lang tayo. Huwag <laughs> masyadong seryoso. <laughs> yung senior, alam ko, meron yan. Kasi meron ganun nanay ko. Solo parent, ganun din po ba? May ID rin? PWD, may ID rin? At 4Ps, may ID rin? Ganun po ba? O, eh, ano nyo? Ang dami yung ID. <laughs> Unlike the 43, the 29 program of the DA, which is subsidized by the... And, ah, subsidized naman ito ng NFA. Yung mga nakakuha ng mga vulnerable groups. Has a limit of 10 kilos. O, ayan na. Tapos, first come, first serve. Pag naubos na yung NFA rice sa Kadiwa Stores, wala na. Balik ka na lang bukas. Ah, ganun. In August, the DA launched the Rice for All program in a bid to provide cheaper rice to Filipinos. Eh, o oh, saan kay bibili? Eh, kung hindi ka vulnerable group, eh, doon ka sa Kadiwa ng Pangulo. Pero pag vulnerable group ka, doon ka sa Kadiwa, ordinaryong Kadiwa, kasi meron doon 29 pesos per kilo ng bigas maximum of 10 kilos. Pero, per come per serve basis. Pag naubos na, wala na. Oo, kasi sponsored naman yon ng NFA. Okay, so para malinaw kayo ha, 43 pesos per kilo ng bigas well-milled sa kadiwa ng Pangulo Stores. Sa ordinaryong kadiwa, 45 pesos. Ha? Pero, merong 29 pesos per kilo ng bigas sa mga vulnerable group. Sino yon? Senior, PWD, solo parents, at poor peace. Kung hindi kayo kabilang sa ganong vulnerable, group at nandung kayo sa ordinaryong kadiwa, 45 pesos. Pero pag sa kadiwa ng Pangulo, 43 pesos. Hindi ko alam kung magkano sa senior dun sa kadiwa ng Pangulo. Hindi sinabi. Now, sino yung sponsor ng kadiwa ng Pangulo? FTI, Food Terminals Incorporated. Sa ordinaryong kadiwa, National Food Authority, NFA. Okay, so bahala po kayo kung anong store ang pupuntahan ninyo para may selection. Pag senior, sa kadiwa. Pag hindi, kadiwa ng Pangulo. <laughs> Di ba? O, oh, ito pa. Punta naman tayo sa infrastructure. Okay, o oh, di ba? komikilos ang administrasyong Marcos sa Philippine News Agency. Several Mindanao airports o oh, hindi po kayo pinapabayaan. Baka meron na naman magmama, magmama ano yun? Magnanaratiba. O oh, pinapababayaan ng Mindanao kaya dapat magsi na lang kami. Si na lang ang Mindanao, mga bugok. Sabi po ng DOTR, several Mindanao airports in line for modernization. O, oh, sana matapos mo yan, Bautista, kung nandiyan ka pa at hanggat nandiyan pa ang Pangulo bago siya bumaba ng 2028. More airport modernization and other transport projects in Mindanao are in the pipeline following the successful modernization of Lagindingan Airport, sabi ni DOTR Secretary Bautista. During the first Mindanao Infrastructure Summit in Davao City, Bautista said the modernization and the recent notice of award given by DOTRs to provide a concessionaire for the operation and maintenance of Lagundingan Airport is the second successful modernization after Danailla. Transportation infrastructure, he said, is one of the bright spots for Mindanao, aside from agriculture, digitalization, and energy. We should be working for sustainable and inclusive development in Mindanao. Correct. kailangan talagang i-improve nyo ang Mindanao. No? Kasi mayamang bayan po ang Mindanao. Tama naman sila Duterte. Pero hindi pa ganun sapat ang yaman nila to, to, stand on their own. Yung gusto nilang secession. Oo. Maraming natural resources ang Mindanao. Ngayon nga lang, ewan ko ano nangyayari. You have to tap it properly. You have to use it and uh, use it in a right way. ba? Diba? Oh, To date, Bautista said there is a keen interest by private investors through the submission of unsolicited proposals for transport infrastructure projects. Other airports in line for modernization in Mindanao include the Sambuanga, Mati, Emlang, Hulo, Shargao, Tandag, Shargao and Bukidnon, or na doble Shargao and Bukidnon airports. During the event, Bautista also highlighted the Davao Public Transport Modernization Project that aims to transform public transport in Metro Davao. Eh ano pong nangyari doon sa Metro Rail? Wala pa bang ano doon, ha? Mr. Bautista? Wala po po bang uh, investor diyan? Ang laking proyekto niyan, ano? Iniwan ng Inchiki. Eh kasi wala na si Digong, hindi na sila hindi niya nila mapapakinabangan si Digong eh, 'di ba? Oh. Yan ha. Ayan nang sabi ni DOTR Secretary Bautista maraming infrastructure modernization ng mga airports. Okay, hopefully magmaterialize po 'yan. Next, this is the last article we have. Ito na topic na natin ito sa ating LS pero pinahapyawan lang natin. Ito na naman po ang pangulo, tulad ng sabi ko kanina. Ito na naman siya. Pilit niya pong inilalako ang ating bansa sa mga foreign investors. Yes, they will sign an MOU, MOA, but ayan ba ay it will come to fruition. Magkakatotoo ba yan? Pupunta pa sila sa ating bansa para mga lakal. Mabigyan ng maraming trabaho ang mga counting posts around o yung mga tambay. <laughs> Di ba? Maaakolekta ba tayo ng proper taxes? Tama, mali. Kasi ito, nandyan siya sa Lao, sa 44th and 45th ASEAN Summit nanjan ang mga negosyante do mga pro prospective uh, investors na gustong mga, mga lakal sa mga bansang kasapi ng ASEAN. 'Di ba? Ano ba ang mga bansang kasapi ng ASEAN? Oh, ASEAN countries. Tingnan lang natin mga kababayan. Ha? Sino ang mga nandito? Okay? Ito po. Association of Southeast Asian Nations. Ito yung mga kakompetensya nating bansa na kung saan yung mga investors ay pumupunta dyan. Marami po yan. So, dyan sa summit ng Pangulo, yung 44th and 45th ASEAN Summit, respectively, ang daming investors dyan. Nandyan din ang mga first world countries, the likes of United States, United Kingdom, France. Pupunta yung mga yan, invited. They are guests. Canada, nandyan nga si Prime Minister Trudeau. China, nandyan. Australia, yung mga mauunlad na bansa. Yung mga negosyante nila, who who plan to invest in a Southeast Asian nation. So, nandiyan ang Pangulo, nilalako niya. Ito po yung mga kalaban natin, kasama natin, hindi pala, hindi kalaban, kaibigan natin. Ha? Brunei, Burma, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Singapore, Thailand, and Vietnam. Andiyan po. Ha? Ito yung nandito sa Southeast Asian Nations. Nandito po siya, oh. Office of the United States Trade and Representative yung website. Ito yung nilista nila na nakasapi ng Southeast Asian Nation, Association of Southeast Asian Nation. Ayun po yung ibig sabihin ng ASEAN. Ang dami nating karatig bansa na pwedeng makikumpit, makipag-agawan sa mga investors. Ha? Okay? So sabi dito, nang balita ng politiko. PH, ready for business. Romualdez backs Marcos' pitch for foreign investments. Ayan na. Tinutulungan ng Speaker of the House ninyo ang ating Pangulo. Inilalako nila. Kung baga iniinganyo nila yung mga foreign investors. oy punta naman kayo sa bansa namin. Tignan niyo, Baka naman pwede kayo mag-invest. Hindi lang ito yung first time they are pitching our country to the foreign investors to invest in our country. Ang dami niyan. How many foreign trips ang ginawa ng Pangulo nung last year? So ngayon kasi 2024, konti lang eh. Because he's concentrating in our country. Pero nung 2023, ang daming nag-MOU, nag-MOA. So ano ang percentage niyan? Sa DTI, naglabas ng dato, sabi nila 89%. Pero kulang pa rin kulang na pulang pa rin. Sabi nga 'di ba ng latest survey ng SWS, yung self-assessment ng mga tao na sila ay poor, tumaas ng 59%. 'Di ba? Now, ano nangyari doon sa mga nag MOA, MOU nung nilako ng ng presidente ang ating bansa nung nag mga foreign trip siya, in, uh, state visit, working visit, 'di ba? Whether working or state, pareho lang 'yan. Kasi naglalako pa rin eh. Nilalako kasi ang sabi ng mga mambabatas, the president is the best salesman to sell our country. Ano yung sell? Ibenta nyo. Punta yung mga foreign investments like Tesla, Google, Facebook, Microsoft, 'di ba? Intel. Mga technologies or what other uh, other technological company or pharmaceutical company like the Barclays, the whatever na pharma medical, 'di ba? pwedeng mag-invest, gumawa ng planta, nuclear energy. Eh, ang nangyari, yung iba nagba-back out. Kasi bakit? Siguro alam nyo na yung pinupunto ko because of the economic provision, so restrictive tayo. Kailangan 60-40, yun na nang nilalaman yun eh. oh, di ba? Kung titingnan nyo yan sa 1987 Constitution, mababasa nyo dapat may Pilipino dyan. Ha? 60-40, dapat 60 Pilipino own. Makiki-tie up ka na lang. Eh yung ibang mga negosyo, we don't wanna do that. Tapos hindi ka pwedeng magmay-ari ng lupa. Paano na? Mag magbibuild ako ng planta ko. Kailangan gusto ko akin yung lupa. O ganito. Hindi eh, magba magbaback out sila. Anong gagawin nila? Mostly lumilipat sila sa Vietnam, sa Cambodia, sa Laos, sa Thailand, sa Indonesia, sa Singapore kasi yung nag offer ng mas magandang oportunidad sa mga foreign investor. Tulad na sinasabi ko dati, walang negosyante ang gusto magnegosyo pabagsak. Kailangan kumita rin sila, ah. Yun ang hindi nakikita ng mga mambabatas natin, eh. The President is asking you to do an economic provision. Economic change. Sorry, economic change. Eh kaso, pag sinabi nilang constitutional change, no, baguhin nyo yung nilalaman ng economy doon sa nating constitution, ang iniisip ka agad, ay, ter iba yan, iba yan. Term limit ang gagawin yan. Magiging diktador yan. Yung kaagad. Eh. Iba ka agad ang connotation. Pag binanggit mo, no, yung constitutional change, o amendment to our constitution, iba eh ka agad ang nasa isip ng mga framers ng constitution, yung mga diehard supporter ng 1987 constitution. They always have a pessimistic attitude, a very negative attitude. Eh, ang hinihingi nga sa inyo is economic change lang eh. For these foreign investors to come in, fully trust us, to fully invest on us, kasi pag nag-invest yan, dadami ang trabaho magbabayad sila ng tax, magkakaroon ng trabaho ang mga kababayan natin, so hindi na dedepende sa porpis, hindi na de-depende sa tupad, hindi na de-depende sa AICS, kung ano mang ayuda meron ang DSWD. Palaging ganun na lang ba, mga mambabatas, mga progressive group, at mga hibang na hibang sa panatiko ng 1987 Constitution? Wala ni isang amendment na nagawa sa ating Constitution. Napaka-perpekto pala ng ating konstitusyon. E kung perpekto pala, bakit hindi nakapagdulot ng magandang bagay sa ating bansa, lalong-lalo na sa ekonomiya, lalong-lalo na sa kalagayang pangkabuhayan, economic status ng bawat Pilipino at ng bawat pamilya? Wala pa rin. Eh. Dami pa rin mahihirap. Alam niyo kung bakit? Kasi gamit na gamit ninyo, lalo na kayong mga politiko, ang mahihirap. Ayaw nyo silang pakawalan. Ayaw nyo silang umangat ang antas ng pamumuhay nila. Bakit? Kasi gamit na gamit ninyo pagdating ng campaign period at election. Ang hirap ng buhay ng mga Pilipino. Walang tamang edukasyon. Kulang ng ganito, kulang ng ganito. E eh, anong ginawa nyo nung kayo ay nasa nakaupo? Tiba, It is just a repetitive cycle. Ganun na lang, gamit na gamit. It is being used as a poverty porn used by these politicians. Kaya ayaw nilang mangyari yan. Do not amend the Constitution because they will have other agenda. Pinulaan nyo na eh. eh hindi nyo pa nga natatry eh. Di ba? Why not stick to that? Even the President asked that. Economic change, no more, no less. Bakit hindi nyo itry? Eh hindi sabi nyo ay sisingitan yan eh. Sisingitan, sisingitan. Kung may nagsingit, then murahin natin. Kung baga, pinabili ka lang ng sampung sibuyas, ang binili mo, isang sako. Ano ibig sabihin nun? Hindi ka marunong sumunod sa instruction. Ang sabi, ha, ang sabi, gamitan mo ng uling. Ano ginamit mo? Gaas o ano nayari? ba diba? You cannot even follow a simple instruction. Ganun po tayo, eh. Tapos yung simple instruction, namamalayan na, nagagatungan na. Wala na. Wala na. Kasi takot din ng mga mambabata sa sasabihin ng mga progressive group. Takot sila na pag may ginawa silang tama, baka hindi na silang makabalik ulit, hindi na sila elect Ganun po 'yun, self-serving. Are you really serving for the people or for your own interest? Eto muli tayo. Eto tayo. Oh. Tignan ninyo. Nilalako ng Pangulo. PH ready for business. But the question is, is the Philippines ready to accept these businesses? Ready tayong mag-business. Eh pero sinong magninegosyo? Ready ba tayo? Ready ba yung number one na problema natin? Because of the restriction in our economic provision written on the 1987 Constitution. Tignan nyo, yan na naman tayo. Uulit na naman. 'Di ba? Ano sabi niya, oh, the president presentation at the ASEAN Business and Investment Summit sends as clear signal that the Philippines is open and ready for business. Oh. 'Di ba? Lagi namang open. Laging ready. But the problem is in when we when, when when they went in there, nakita nila, oh shit. It's not true. It's not ready for business. It's still closed because it's too much restrictive it's too restrictive. Parang kinadinahan nyo yung foreign investor. No, no way. I don't wanna do that. Oh, his emphasis on the country's competitive advantage has positioned us on the forefront of investment opportunities in the region. Ano yung ano yung competitive advantages? Ano yun? Una, masisipag ang Pinoy. Pangalawa, they can converse in English. Maski na barok-barok yan. Di ba? Also, matatalino ang Pinoy. Di ba? Maski na mga tismoso chismosa din. <laughs> We are confident that the result of his speech, ha, pinipitch niya, will be seen as business respond to the opportunities that our country offers. Ito pa ang pinoproblema nila, mga kababayan, na pag dumami daw ang mga foreign investors, dami ang mga foreigners, o oh, marami na naman na mga apa, marami ang mga mangri-rape, marami ang mga da-drugs, hindi nyo pa nga nasusubukan eh. Anak naman ng show pa, oh. Di ba? Ay, ewan ko, mga kababay. Ang ganda ng sinabi ng, ng Speaker of the House dito. He is really supporting, fully supporting the President and eventually his cousin. Di ba? Oh, ito pa sabi niya. Romualves reaffirm the commitment of the HOR to support the legislative agenda of the Marcos administration To further enhance the country's investment climate, we remain committed to working with President Marcos' administration initiative to provide a more conducive environment for foreign investments as part of the broader goal of achieving inclusive and sustainable economic development for the Filipino people. Foreign investors are now looking at the Philippines with fresh eyes, especially given our efforts to improve infrastructure, digitalization, and ease of doing business. What is the ease of doing business? Meron bang batas? Kasi sabi ni Subiri meron daw batas eh. I forgot that one. How do you do easing a business in our country? Tama? Speaker: The house leader added that foreign investment could also lead to the transfer of technology and skills benefiting Filipino workers and entrepreneurs. Oh, hopefully it will work. Hopefully these these lawmakers will just open it and be and be objective about it. Hindi yung selfish. Sabi nga nila, taong bayan naman. Hindi naman kayo puro na lang kayo. Kayo, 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 ano na kayo eh. Busog na busog na kayo eh. Biro niyo sahod niyo ang lalaki. Tinaasan pa 'yan. May mga perks pa kayo. May mga privileges pa kayo. Can you not just put at now yung taong bayan naman? Yung needs ng taong bayan? Ano 'yun? Iangat nyo naman ang antas ng pamumuhay ng Pilipino. You have to adapt to that changing time. Kailangan yung Constitution natin, it's adaptable to that change of time. Nag-inflation na pero wala pa rin. Other countries amend their Constitution to adapt to the change of time. Pero tayo hindi, nag-climate change na, ayun pa rin. Nagbago na mukha mo, ayun pa rin. Nagbago na ugali mo, yun pa rin ang Constitution natin, wala eh. Because we are stuck onto the oblivion. Kung baga, nasa prehistoric tayo eh. Hindi perfect yan eh. ba? Diba? What is perfect to you guys? Kung perfect yan, dapat na naka first world countries na tayo. di ba? Niyo Hindi nyo ba naisip? Tapos ang mga leader, ibang leader natin, puro pansarili ng iniisip, kurap dito, kurap doon, nakaw dito, nakaw doon. Diba? ba? Kaya gustong-gusto maging politiko. Kaya sabi nga nung isang bata, oh, "Mami, paglaki po, paglaki ko, gusto ko maging politiko ako." Ay, okay yan na. Ano, mo hindi po mangungurakot po ako. Ganun eh. O biruin niyo, ikwento ko lang sa inyo. Misis ko nanonood nung Rapid Tool Point Action, may isa doon nagrereklamo. reklamo uh, yung babae. Yung mister niya daw, may kabit nung in-interview yung kabit nung mister niya, kabit din pala siya ng mambabatas, congressman daw. Pinagmamalaki pa ng kabit na isa kabit ng congressman. Kabit ng congressman. Namangha si Rapi Tulpo eh. Magkano binibigay ng congressman dun sa kabit niya? Isang milyon. Magkano ang sahod ng congressman sa isang buwan? May isang milyon? Nakuha niyo yung idea ko? yung gusto kong sabihin sa inyo? Pa paano nakaka-afford ng isang milyon yung isang congressman para ibigay sa kabit niya? E kung ang sahod niya lang ay walang isang milyon kada buwan. Di ba? Kuha nyo. Tapos, yung mga mararalita, patuloy na naguho kay sa Smoky Mountain, patuloy na nakagano sa kalsada. Di ba? Marami pang nakaporpis. Maraming nakatupad. Bakit? Mga walang trabaho. O ito, inilala ko na naman ng Pangulo ang bansa sa mga foreign investors dyan sa 45th and 45th. Tama ba? Mali. 44 and 45th ASEAN. Dyan sa Law. O ano nayari? Meron bang kakagat? Tutuloy ba sila? O. Kung titignan nyo ang Pangulo, napapagod na eh. Kailangan magpahinga Tapos binabatikos pa ng iilan. Napakaingay, parang mga palakang kokak na nabasa ng ulan. Di po ba? O, napakaganda ng layunin eh. Pero walang tulong mula sa mga mambabatas. O, kayo po, ano pong inyong masasabi? Comment down below and don't forget to like and share. Hope to see you on the next videos. Bye-bye. God bless.